ka sasama? Takot talaga ako. Tara na kasi. Di pa nga kayo, nagtatampo ka na. Selos ka, no? Ay, nagsaselos. Bakit ako lang? Hindi naman ako marunong magmotor eh. Tara na kasi. Kaya na lang ni Aris, no? Tara na kasi. Ikaw nga gusto ko kasama eh. Okay. Medyo nakakalito na tong si AJ eh. Nung isang araw, pinuntahan niya si Ares. Nalagaan niya dahil nga nagkasakit, naawa siya, bla bla bla. Ngayon naman, gusto daw niyang makasama si Jeron. No, sa pagmumotor. Nagsisend siya ng mixed signals pare. Ngayon si Ares patuloy na umaasa. Hindi ko maintindihan kung gumaganti lang ba to si AJ or what. Anyway, kamusta kayo dyan? Ichuboy Boss Cirque Bakarig again. Ngayon, panoorin natin yung in-upload ni Sob 150 sa kanyang Facebook page. So, ano pang inaantay nyo? Umpisa na natin to. Let's go! Uy, kumako to. Jerome, Uy. Ikaw na. si AJ yun. Si AJ yun. Ikaw na muna, ikaw na magkakaroon. Hindi na gusto na natatawag ka. Ikaw na. Ang puta. Ikaw na kasi. Ano ba tayo? Awit! Tinatanong ka ba? Tinatama daw ka. Ikaw nga tatawag eh. Si Jeron, Nandito ba ako? hindi kasi yayain ko sana siya magmotor. Oh, sige lang, teka lang, tawag Para? ko lang. Ron! Tatawag ka nga, ang arte naman ito. Lapasin mo na kasi, bakit ba? Lapasin mo na, sige na. Gagawin ako. Baby, ang puta na yan! Ha? Pwede ba ako pumasok? Oh, sige, pasok ka na lang. Uy, Bes! Bes! Tara na! Ano, may gagawin kasi ako eh. Madami akong gagawin ngayon eh. Tara na, di ba? Sabi mo, Orte, magmotor par. tayo. Ikaw na lang muna. Bakit ako lang? Hindi naman ako marunong magmotor eh. Eh di ano, kayo ni Aris. Parang baliw naman to, nagsiselos ka no? Uy! Hindi. Ano, para mas makakaliwot kayo. Ito naman si AJ nag-a-assume, no? Nag-a-assume sa na nagsiselos daw si Jeron. So, gusto mo siya magselos, ganon. Kung may enjoy ka pa. Tara na kasi. Uy, Jerome, samahan mo ka! Jerome, arte mo din eh! Di pa nga kayo, nagtatampo ka na. Hindi pa nga kayo nagtatampo ka na. Nagselos ka no? Ay, nagsiselos. Hindi, wala. Ano, busy kasi talaga ako eh. May gagawin ako ngayon. Kaya na lang ni Aris. Tara na kasi. Ikaw nga gusto ko kasama eh. Tara na. Siya daw gusto niyang kasama. No? Narinig nyo galing kay AJ. Pero bakit? Bakit pa niya ginugulo si Ares? Bakit pa siya nagkikare-care ba? Naku, AJ ka talaga. Sige na, Jerome! Go, Ang gusto arte mo din! Best friend mo, tapos pagsusuluhin mo! Hindi ka sasama? Tinatamad talaga ako eh. Tara na kasi. Anak ng toko. Ba't naman ganyan? May paganyan-ganyan pa kasi. Wait. Ay! Gusto mo pinipili ako! Papayag din kasi. Hayop na Jeron to. Tara. Paano yung, ay wait lang, paano pala wala tayong motor ngayon eh? Ha? Motor? Oo. Motor lang problema mo? Bakit? Akong bahala. Magsabi ako kay kuya. Kay kuya 150. Hiramin natin yung motor. Papayram yung motor. Oo, akong bahala talaga. Uy, wait lang. Tara, samahan mo Gumawa ako. pa talaga ng paraan Tayo. eh, no? Kuya? Ayun, ito pala si kuya. Kuya, Oh, pwede pong manghiram ng motor? motor? Opo. Saan pupunta? Oo, dito. Sabi niya magagala daw po kami. Motor, magagala kayo? Opo. Si Kiram daw sa'yo. Baka maksidente kayo ah. Hindi po, kami bahala. Siya bahala. Uy, Jeron! Po. Ito si... Inaingatan mo yun ah, huwag mong gaskasan yun ah. Oo. Ito na Umayos lang. kayo, Jeron, umayos ka. Opo, marunong naman ako sa... Okay. Pinilit kasi ako na ito eh. Sige. Okay na. May motor na tayo. Pwede kayo susi. Oh, may motor na tayo. Makakaalis tayo ngayon. Sige. Oh. Oh, ito na pala eh. Ay, Butik ingatan nyo tong motor ko ah. usog. Opo, kami bahala po. Siya yung motor. Tama nyo.
Yung motor niya alagang sasakyan ang puta. Minsan nga mahal pa sa sasakyan, BMW ba naman? Tara na. Kasi yung kulit na ito. Tara. Oh no. Okay na, best? Ano yan? Yan lang. Okay lang yan. Okay. With best pa more. Sob! Uy! Ba't mo pinayagan yung dalawang sob? Bakit hindi? Baliw! Sabihin ko yung kay Aris to. Uy, bakit? Baka mag-away yun. Putik to sa akin. Uy! Para itong tanga! Subuero naman to si Jello eh. Jello! Bakit? Huwag mag-aaway dun! Jello! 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 Ginagawa mo dito yung dalawa magbumotor. Bilisan mo! Sino? Si AJ na si Jeron! Jello! Jello! Ano ba yan? Sino yung kay Aris? Putik na naman pa. Ba't ba siya nagsumbong? Ba't ba niya sinabi? Aris! Aris, huwag na! Aris, tama na, Aris! Jello! Parang gago kasi to! Unlock! Parang gago to eh! Bumalik ka natin! Aris! Uy! Paano ka alis ito yung motor oh? Ito yung susi oh! Aris! Suportado eh. Suportado ni Jello. Ba naman, Aris? Uy! Mag-helmet ka naman, Aris! Aris! Wala nang helmet dito! Aris! Uy! Uy! Magdahan-dahan ka naman! Mag-helmet ka, uy! Kailangan ng helmet! Aris! Aris! Marunong ba magmotor to? Diyos ko, parang si Semplang pa. Si Jello! Di Sob, siyempre! Si Aris yun eh! Nagkukos ka ng gulo! Ayoko naman maging ganun, Sob! B-boy! Magiging one-sided tayo, Sob eh! Pakuha ko ng susi. Asan yung susi nung D-Max? Pakuha ko ng susi nung inasi J. Tara, sunod tayo. Di Sob, ayoko lang naman kasi maging one-sided eh! Nagkukos ka ng gulo. Salanin ko mo ngayon. Ay, kahirap na ito, par. Pero isip mo siya. Ako masaya ka sa piling niya. Bakit ako lang? Ano na kasi? Di ba kayo nagtatampo ka na? Nagselos ka, no? Ay, nandiyan na. Ang sakit ng ganito, par. Kaya lang ni Aris. Ano kasi? Ikaw nga gusto mo kasama eh. Di ba marunong magmotor si Aris? Aris! Aris! Ano? Sabi ko naman sa'yo eh. Ano sabi ko sa'yo? Huwag ka na tumuloy, di ba? Sob, in the first place, kung di nyo naman pinaram yung motor, di sana. Kasalanan pa kayo ni Ma'am. Aris, makinig ka sa akin. Makinig ka. Kasalanan pa kayo ni Ma'am. Kung di ko pinairam yung motor, magmumukhang magmumukhang madamot. Tandaan mo lahat ng ginawa ni AJ para sa atin. Tinanggap nila tayo sa bahay nila. Ano, gusto mo magdamot ako? Ganun ba yung gusto mo? Ba't ako sinisisi nyo ni Jello? Sob, di naman kita sinisisi. Sinisisi nyo ako, Jello. Ginagawa ko yung best ko, Ares. Di ko bibigay ito. Lahat ginagawa ko para sa'yo. Tangina, nakakatampo kayong dalawa, tol. Nakakatampo kayo. Nakakatampo kayo. Nagalit pa si Sob. Patay kayong dalawa. Alam niyo yung masakit dito, pare? Yung pinapaasa ka na hindi mo alam kung anong gagawin mo. No? Yung papakita niya sa'yo nag-care siya, tapos magki-care din siya dun sa kabila. Kung ako si Aris, anong gagawin ko? Ano ba talaga? Okay lang ba talaga tayo? O pinapahirapan mo lang ako dahil sa nangyari, dahil sa ginawa ko? Ganon yung mga nararamdaman ni Aris dito, pero pusang gala, kasalanan pa ngayon ni Sob, no? Nadamay pa si 150 dito. Pero yun na nga, mga bossing. Kung ako dito kay Aris, layuan niya na, tigilan niya na, huwag niya nang guluhin si AJ dahil magmumukha lang siyang tanga rito. Unang-una sa lahat, kailangan niyang tanggapin na nawala na talaga sila. Mawawala
na si AJ sa kanya. Si Jeron na nga ina-upload ni AJ, best friend nga daw, di ba? Best friend daw, sabi nga dun sa post ni AJ Parafina, dun sa ano niya, sa account niya, no? Magmumukhang tanga lang talaga dito si Ares, bossing. Kung ako sa kanya, magpareto na lang siya kay Kuya Insay. Maraming chicks yun. So, yun na nga po mga bossing. Maraming salamat po sa lahat ng tumapos ng video natin at sana nag-enjoy kayo. At syempre, huwag niyo kakalimutan mag-like, follow, and share ng ating video. Hanggang sa muli, paalam! Sark TV out. Peace!